tayong lahat. Si Jesu Kristo'y na buhay na sa kamatayan. Aleluya, Aleluya. Panginoon ang naghirang sa tinubos niyang bayan. Nagpupuring mga Niyang sayang nakiriwa magalat ayon na si Yesu Kristo inamuhay na na i sakamata yar Alleluia Alleluia sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin ko, ko sa mga, mga pangyarihan ng Diyos at sa, sa inyo, inyo mga kapatid, nalubha akong na nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa Mahala Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel, mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnobayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang mga sumasampalataya sa iyo ay iyong binuhay sa tubig ng biniyag na pinagsilangan. Bingapin mong lagi ang mga isinilang kay Kristo. Ngayong ang kasalan at kamatay ay kaniyang natalo, upang ang mga bininyagan ay manatili sa pagpapala mo, sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyo po muna lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng apostol. Noong mga araw na iyon, naging matiwasay ang simbahan sa buong Hodea, Galilea at Samaria. Ito'y tumatag at lumaganap sa tulong ng Espiritu Santo at namuhay na may pagkatakot sa Panginoon. Naglalakbay noon si Pedro upang dumalaw sa mga kapatid sa pananampalataya sa pagdalaw niya sa mga kapatid sa Lida natagpuan niya roon ang isang lalaking nagngangalang Eneas itoy paralitiko at walang tuon nang nararatay Eneas ani Pedro pinagaling ka na ni Jesucristo. Kristo tumindig ka at ayusin mo ang iyong higaan at tumindig siya agad Nakita siya ng lahat ng naninirahan sa Lida at sa Ron at nanampalataya sila sa Panginoon. Sa Hope naman, may isang alagad na babae ang pangalay Tabita. Sa Griego, ang kanyang pangalan ay Dorcas, na ang ibig sabihi usa. Ginugugol niya ang kanyang panahon sa paggawa ng mabuti at pagkakawanggawa gawa. Nang mga araw na iyon, siya'y nagkasakit at namatay. Nang mapunasan na ang bangkay, ito'y ibinurol sa silid sa itaas. Di kalayuan sa hope nang lida. Nang mabalitaan ng mga alagad na naroon si Pedro, inutusan nila ang dalawang lalaki upang siya'y pakiusapang pumunta agad sa hope. Sumama naman sa kanila si Pedro. Pagdating doon, dinala siya sa silid sa itaas. Agad lumapit sa kanya ang babaeng balo na at ipinakita ang mga balabal at mga damit na ginawa ni Dorcas nung ito'y nabubuhay pa. Pinalabas ni Pedro ang lahat. Siya'y lumuhod at nanalangin. Pagkatapos, Humarap siya sa bangkay at sinabi, "Tabita, bumangon ka." Dumilat si Tabita at naupo nang makita si Pedro. Hinawakan ni Pedro ang kanyang kamay at tinulungan siyang tumindig. Pagkatapos, tinawag niya ang mga banal at ang mga babaing balo at iniharap sa kanila si Dorcas na buhay na. Nabalita ito sa buong Hope, kaya't marami ang sumampalataya sa Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa lahat ng iyong kaloob, anong aking ihahandog? Sa lahat ng iyong kaloob, anong aking ihahandog? Sa Diyos ko'y Panginoon, anong aking ihahandog? sa lahat ng kabutihan na sa akin ay kaloob. Ang handog ko ay sa dambana ay inumin na masarap bilang aking pagkilala sa ginawang pagliligtas. Sa lahat ng iyong kaloob, anong aking ihahandog? Sa tuwing magtitipon ang lahat ng kanyang hirang, ang anumang pangako ko ay doon ko ibibigay. Masakit sa kalooban ng poon kung may papanaw, kahit ito ay iisa, labis siyang magdaramdam. Sa lahat ng iyong kaloob, anong aking ihahandog? Panginoon, narito ako iyong abang lingkod. Katulad ng aking ina, maglilingkod akong lubos. Yamang ako'y iniligtas, inalinga at tinubos, ako ngayoy maghahandog, nang haing pasasalamat, ang handog kong panalangi sa iyo ko ilalagak. Sa lahat ng iyong kaloob, anong aking ihahandog? Tumayo na po ang lahat. Uh. Alleluia! Alleluia! Espiritong bumubuhay Ang salita mo may kapal Buhay mo ang tinatagla.

Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong padahong iyon, marami sa mga alagad ni Jesus ang nagsabi, Mabigat na pananalita ito. Sino ang makatatanggap nito? Alam ni Jesus na nagbubulong-bulungan ang kaniyang mga alagad tungkol dito. Kaya't sinabi niya, Dahil barito'y tatalikuran na ninyo ako? Gaano pa kaya kung makita ninyong umakyat ang anak ng tao sa dati niyang kinaroroonan? Ang Espiritu ang nagbibigay buhay. Hindi ito magagawa ng laman. Ang mga salitang sinasabi ko sa inyo, ay Espiritu at Buhay, ngunit may ilan sa inyong hindi nananalig sa akin. Sapagkat talastas ni Jesus, buhat pa noong una kung sino, -sino ang hindi nananalig sa Kaniya at kung sino ang magkakanulo sa Kaniya. Idinugtong paniya. Iyan ang dahilan kaya ko sinabi na walang makalalapit sa akin malibang loobin ito ng Ama. Mula nooy, marami sa kaniyang mga alagad ang tumalikod at hindi sumama sa kaniya. Kaya't tinanong ni Jesus ang labindalawa, Ibig din ba ninyong umalis? Sumagot, Si Simon Pedro. Panginoon, kanino po kami pupunta? Nasa inyo ang mga salitang nagbibigay buhay na walang hanggan. Naniniwala kami at ngayon natitiyak naming kayo ang banal ng Diyos. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsuyo muna lahat. Magandang umaga po sa lahat. Isang linggo na po nating pinagninilayan ang salita ni Jesus na ako ang tinapay na nagbibigay buhay. I am the bread of life yung pong I am statements o I am ay pito po iyan. Seven I am statements of Jesus. Sa mga susunod na araw, ibang I am naman ang ating pagninilayan. Ako ang tinapay ng buhay ang salitang I am ay salitang napakabanal dahil ito ang sinabi kay Moses noong sila ay nasa bundok kung papaanong kikilalanin ang Diyos. Kaya sinabi ng Diyos noon kay Moses, Sabihin mong ako'y ako nga. Tell them I who am. I am. Kaya ang mayroon lamang autoridad ang pwedeng magsalita ng I am. Kaya si Jesus bilang anak ng Diyos at sinugong tagapagliktas ang gumamit lamang ng salitang I am. Kaya ito ay inumpisahan niya nung paramihin niya ang tinapay upang ipaliwanag sa mga taong sumusunod sa kaniya kung sino ang kaharap nila. I am ako ang tinapay ng buhay. Ang ebanghelyo po natin ay doon nang galing, doon sa sistemang kaniyang ginamit upang ipaliwanag ang katotohanan kung sino siya at kung papaano siya makikilala. I am the bread of life. Dahil nga sa isang simpleng statement ng I am, napakahaba at napakalalim ang pagpapaliwanag ni Jesus upang maunawaan ng mga taong nakikinig sa kanya. Pero kahit na ito ay naipaliwanag niya at naikonekta niya ang kaniyang ugnayan sa Ama at ang mga tao naman sa kanya, ito pa rin ang nangyari. Ang mga alagad na sumusunod sa kanya ay nagtadong. Mabigat na pananalita ito sino ang makatatanggap nito talaga pong mabigat sinong makatatanggap bakit dahil mula sa simpleng tinapay ito ngayon ang naging dahilan upang itanong nila ang mga bagay na ito ano po iyon nang idinirektang sabihin ni Jesus na ang aking laman ay pagkaing nagbibigay buhay. My flesh, my flesh, aking laman, hindi na yung tinapay na inyong kinain, kung hindi ang aking laman, ang sino mang kumakain nito, ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Hindi siya simbolismo kung hindi diretsyong sinabi ni Jesus na ako ay laman na dapat ninyong kainin upang kayo ay magkaroon ng ugnayan sa akin upang kayo ay maging alagad ko sa tunay na ibig sabihin nito. Kaya sa kaniyang pagsasalita at pagpapaliwanag, ng I am statement na mula sa general statements na ako ang tinapay ng buhay hanggang ito ay maging specific na ang laman na kinakain ninyo ay ang aking laman at ang dugong iniinom ninyo ay aking dugo. Kaya ito ay isang iskandalo sa mga hudyong nakikinig sa kaniya. Bakit po naging iskandalo? Dahil ipinagbabawal sa batas ni Moses na kumain ng flesh at uminom ng blood. Pero si Jesus sa kaniyang sariling tunay na pagkadiyos ay sinabing ako ang tinapay ng buhay ang aking katawan my flesh, ang aking katawan ang aking laman ay dapat ninyong kainin at ang aking dugo ay dapat ninyong inumin para sa inyong kaligtasan. Kaya po may tatlong grupo ngayon ng tao na nakikinig doon na nagdecide kung anong kanilang gagawin ang unang attitude ng grupo ng tao ay magkaroon ng pananampalataya sa kaniya. Kaya nga siya bumaling sa labindalawa. Kayo, iiwanan din ba ninyo ako? Anong sabi ni Simon Pedro? Saan po kami pupunta? Kayo po ang may salitang nagbibigay buhay. Kaya na natili ang labindalawa na sumusunod sa kaniya. Ang ikalawang grupo ay indifference, yung walang pakialam. Basta sasama na lang, basta a-attend na lang doon kung saan pumunta si Jesus kasi baka pagpunta niya doon, eh magparami uli ng tinapay, eh dibusog na naman tayo. At yung pangatlong grupo ay yung disbelief. Yun bang hindi naniniwala? Kaya ang lahat ng hindi naniniwala sa kanya na siya ang laman, na siya ang dugo na dapat kainin at inumin, ay umalis. Bakit? Dahil mabigat na pananalita ito. So convenient no para sa kanila. Kapag ayaw ko ng katuroan, kapag ayaw ko ng sinasabi ni Kristo, aalis ako kasi ayaw ko. Yung bang parang ang sinasabi natin eh, dapat ang marinig ko lamang, dapat ang mabasa ko lamang, ay yung bagay na gusto ko. Kapag mabigat at hindi ko naintindihan, na ah, bahala kayo dyan, hindi ako makikialam. Marami tayong mga toting Christians. Ano po ibig sabihin ng toting? Yun bang parang barel, tinututok? Kapag nagdarasal, ganito ang gagawin. Lord, bigyan mo po ako ng inspirasyon ngayon. Pukuha ng Biblia, isasara ang Biblia, magdadasal. Bigyan niyo po ako ng inspirasyon ngayon. Binuksan ng Biblia, itinuro. E eh, pagturo na ganon, ang naituro niya, si Judas ay nagbikti. Lord naman, wag naman po ganyan. Gusto niyo po bang sabihin, magbikti ako ngayon, isinara uli, e binukas uli, nagturo. Natapat na naman yung kamay niya, sa isang talata na nagsasabing humayo ka at ganon ang gawid mo. Lord naman, tinara uli, binukas uli, natutok na naman sa isang linya. Ang sabi doon, anuman man ang iniyong gagawin, gawin ninyo ng buong puso. Iyon ang problema sa ating mga toting Christians. Kapag hindi convenient sa kanila ang kanilang naririnig, aayawan nila. Kaya nga po tayo sa Ebanghelyo, ating tinatanggap ng buo. Hindi pwedeng kung ano lang yung gusto mo, kahit na masakit, kahit na hindi natin nauunawaan, tinatanggap natin. Bakit? Dahil tayo'y nananampalataya na ang bagay na hindi natin maunawaan, ang Espiritu na ng Diyos ang gagabay sa atin upang ito ay ating matingnan sa kaniyang tamang pamamaraan. Kaya nga po, Napakaganda na sa bawat pagbabasa natin ng Ebanghelyo ay makita natin yung tamang kaisipan. Pwede nating i-apply yung Gestalt psychology. Ano po yung Gestalt psychology? Ang Gestalt ay German term na ibig sabihin ay hugis o porma. Kaya nga po yung hugis o porma ng ebanghelyo natin ngayon ay galing doon sa pagpaparami ng tinapay at pagpapaliwanag ni Jesus ng tinapay ng buhay hanggang sa ito ay maging kaniyang katawan na dapat nating tanggapin upang tayo'y magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ito po yung gestalt approach na ang kabuuan ay mahalaga kesa sa piraso nito. Iyon po yung ibig sabihin ng gestalt. Ang kabuuan ay mahalaga kesa sa kapiraso nito. Kakapiraso ang ating isip. Kakapiraso ang ating kaalaman kakapiraso ang ating nalalaman. Kaya hindi natin pwedeng gamitin ang kaisipan at kaalaman dahil ayaw mong maniwala. Hindi natin pwedeng ilimit ang magagawa at kaisipan ng Diyos bilang isang karelasyon sa pananampalataya. Tatanggapin natin kahit na mahirap. Tatanggapin natin kahit hindi natin maunawaan. Dahil ang ating kaisipan ay limitado at napakaliit kung ikukumpara sa kapangyarihan at kaisipan ng Diyos. Kaya nga ang tanong sa atin ngayong umaga aalis din ba kayo kasi hindi ninyo maintindihan? Iiwanan din ba ninyo si Jesus bilang tinapay ng buhay dahil hindi mo ito maintindihan? Tatanggapin natin ng buo, hindi dahil kung ano ang gusto natin. Nangyari na po ito Marami na pong umalis at ina inayawan nila ang salita ni Jesus na ako ang tinapay ng buhay. Ang tanong po sa umagang ito, aalis ka rin ba? Mas gusto mo ba yung convenient? Mas gusto nyo ba yung, ay gusto ko dito kasi talon ng talon. Ay gusto ko dito kasi ang saya-saya, taas-taas ng kamay. Ay gusto ko dito laging may ikapo, lagi kang nagbibigay. Ay gusto ko dito kasi pag sinabing itaas ang payong, pabaliktad at sahuri ng biyaya ng Diyos, gusto ko dito, convenient. Kung ano lang yung gusto mong gawin, kung ano lang gusto mong ipahayag pero ang pananampalatayang tunay na nakaugat sa Diyos ay hindi kung ano yung ating nararamdaman ang mahalaga kung ano ang iniaalay ng Diyos Ayokong kong magsimba kasi it's too boring eh bakit ang pagsisimba ba para sa ang pagsisimba ay tungkol sa Diyos, hindi tungkol sa akin, hindi tungkol sa iyo. Ito'y tungkol sa Diyos. Ang bida dito ay ang Diyos. Kaya nga sa unang pagbasa, kahit na napagaling ni Pedro, si Tabita, sinabi ba ni Pedro, oh, ako may gawa niyan. Oh, ako ang nagbuhay niyan. Hindi. Ibinabalik e pa rin niya kay Jesus bilang Diyos. Kaya si Jesus ang sentro, ang katapusan, ang dahilan, ang diwa kung bakit tayo may banal na Eucharistia. Kailangan ko ang Diyos. Kailangan ko ng kaniyang katawan, kailangan ko ng kaniyang laman para sa aking kaligtasan. Hindi lahat ng external, hindi lahat ng panglabas ang makapagliligtas sa atin, kung hindi ang pag-unawa sa salita ng Diyos na siya ang tunay na tinapay na galing sa langit. Mabigat, pero ito ang totoo. Bakit umaalis ang iba? Bakit iniiwanan si Jesus? Dahil sa unang kasalanan ng tao. Ano po yon? Pride. Hindi ako naniniwala sa Diyos. Kung umalis ka man, hindi ito kawalan ng Diyos. Ito ay kawalan natin. Kawalan natin nang kaligtasan sa pamamagitan ng kaniyang salita. Huwag tayong maniwala dahil convenient lang sa atin dahil ito lang ang gusto nating marinig. Ang buhay kristyano ay hindi lamang kung ano ang gusto mong marinig lalo't lalo na ang mga bagay na ayaw mo upang ikaw ay mapagpanibago nito. Kung ikaw ay may sakit, cancer for example, ano ang iyong iniinom? Gamot. Anong klasing gamot? Mapait na gamot. Kaya nga 'yung iba para hindi malasahan ang pait ng gamot, sinu sugar coat nila. Sugar coated medicine. Para kahit sa pag-inom mo, hindi mo mararamdaman ang pait. Kung tayo man ay naniniwala sa mga salita ni Jesus, tayo rin ay dapat uminom ng mapait bitter pills upang gumaling ang ating sakit. Sa kahulihan, ang tanong ay iniiwanan sa ating lahat. Ibig din ba ninyong umalis? Pagpalain tayo ng poong may kapal. Tumayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, iniyahatid sa atin ni Kristo ang mga salitang nagbibigay buhay na walang hanggan at tayo ay sumasampalataya. Bunga ng pananampalatayang ito, may pagtitiwala tayong magsumamo sa ating Ama sa Langit at dinggin ang mga panalangin ng pamayanang ito. Ama, panatilihin mo kaming tapat sa iyong anak. Ama, panatilihin mo kaming tapat sa iyong anak. Ang mga pinuno ng simbahan, naway sumunod sa Panginoon ng buong puso, isip, at lakas. Manalang tayo. Ama, panatilihin mo kaming tapat sa iyong anak. Ang mga pinuno ng mga bansang nagdaranas ng kaguluhan, naway walang patid na magsikap na makapaghatid ng kapayapaan at katarungan sa kanilang mga bansa. Manalangin tayo. Ama, panatilihin mo kaming tapat sa iyong anak. Atin nawang maunawaan na ibinibigay ng Diyos ang pinakadakilang katunayan ng kanyang pag-ibig sa nananatiling presensya ng banal na sakramento. Manalangin tayo. Ama, panatiliin mo tapat sa iyong anak. Ang mga may sakit at nagdurusa sa matagal ng karamdaman, naway magkaroon ng kapayapaan ng damdamin na dulot ng nagbibigay ginhawang mga salita ni Kristo. Manalangin tayo. Ama, panatiliin mo tapat sa iyong anak. Ang mga namayapa naway matamasa ng walang hanggang kapayapaan kay Kristo. Manalangin tayo. Ama, panatiliin mo kaming tapat sa iyong anak. Ang lahat ng ating mga personal na intensyon, ang intensyon para sa ating buong pamilya, ilapit natin sa banal na Eucharistia na siyang magbibigay sa atin ng lakas at katuparan ng mga ito. Manalangin tayo. Ama, panatiliin mo kaming tapat sa iyong anak. Ama, nasa iyong anak ang mga salita ng buhay. Wala kaming patutunguhan kundi sa kaniya. alay namin ang aming mga panalangin sa ngalan niya na nabubuhay at nagahari magpasawalang sa walang hanggan. Amen. Magsipo muna ang lahat. Uh... dapi mo o mamon ang alay ng bayang may dilimwa nang mong bigay ang ala at inabay ng dugo ng pagkabuha pinupuri kita oh, sa pagkat ako iniligtas mga kaaway di makuha matuwa na sa libingan tanggap mo, O Panginoon, ang alay ng bayang nagdiriwa. Puhunan mong bigay ang alam at pinapay handog ng pagkabuhay. Tumayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurin karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo at kalugda ng mga alay ng iyong angkan upang sa tulong ng iyong paglingap at pagsubaybay, ang bigay mo sa aming puhunan ay hindi masayang sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan. Tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Naghahain walang humpay ang anak mong minamahal upang magkasalo-salo ang tadan sa piging ng iyong buhay. Hindi na mamamatay ang inihain sa krus, ang sa krus ipinakoy buhay lagi bilang handog. Kaya kay isa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala na paririto sa ngana ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya, pinagtiis ang kusang loob na maging handog. hinawakan ka niyang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, noong matapos sang hapunan, hinawa ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Idebot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa aking. Tumayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis sa nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daydig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at nang tanang kaparean. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na nabuhay dito sa daigdig ng kalugud-lugud sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangalat papure sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas doob. Ama namin, langit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagkapatawad namin si nagkakasala sa amin at huwag mo kami pahintulot sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang karian at ang kapangyarihan, magpakailan man, Amen. Panginoong Esokristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Paggaloban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon na wailaging sumayon niyong lahat at sumayurin magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Cordero ng Dios na nagalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, mawa ka sa amin. Cordero ng Dios na nagalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, mawa ka sa amin. Cordero ng Dios na nagalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkalubo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Narito si Jesus ang tinapay ng buhay. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, Panginoon hindi ako karapat dapat, dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita sa mo lamang ay gagaling na ako. May laba rin ba price ko Para sa lahat ng tatanggap ng na Komunyon, sasagot po tayo ng Amen, pagkasabi ng pare o ng lay minister ng katawan ng Kristo, at isubok at sa bibig bago malisarapan ng pare o lay minister sumunod po tayo. Oh, no. sa ang iyong buha sa mata at magsayang kang ay ang Panginoon Halina't hawakan aking tagiliran Daliri mo'y yung ilusot sa butas ng kamay Kapaya pa ang hatid iyon ang tanggapin Huwag ka nang na Alam kong buhay ang Panginoon. Tinalo niya at ang kamatayan. Punasan ang iyong luha sa mata at magsaya. Manalig ka, buhay ang Panginoon. mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng Misa, huwisikom po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza sa Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsimba sa Basilica Menor at Pambansang Tambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Mandalangin tayo. Ama naming mapagmahal, Ipagpatuloy mo ang iyong matapat na pagsubaybay sa iyong mga dinudulutan ng kaligtasan upang ang mga ipinagpakasakit na sa ng iyong anak ay makinabang sa pagkabuhay niyang nagbibigay galak sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo Magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Jesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtan nawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag, na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggang. Amen at pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Aba at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos lang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na Sareno. Salamat sa Diyos. Nasa reno, sinasamba ka namin. Pinipinbuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kadiktasan. Nuestro Padre Jesus, Nasa reno, Iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno di Anami Nuestro Padre Jesus Nazareno Ni walhati. Anami Nuestro Padre Jesus Nazareno Di narangal